Hello guys! Hello. Di amin niliro. Guys, good morning. Nandito kami ngayon sa isang park which is malapit lang sa bahay namin, mga 5 to 6 minutes drive, sobrang lapit lang. So dito sa Australia, maraming iba't ibang park dito na magaganda para sa mga bata, sa mga pamilyang gustong mag-banding. Tulad namin, every weekend pumupunta kami usually sa iba't ibang park kagaya nito na di na kailangan magbayad, libre lang, free. So kung wala kang pera, tulad namin, walang pera, wala kaming budget para pumunta ng mall, pumunta sa mga attractions na may mga entrance fee. Kaya yun, may solusyon yung government dito. Maganda yung program nila. Halos every corner naglalagay sila ng magagandang park. So yun nga, pag punta ka lang sa isang park kagaya nito, dalhin mo yung buong pamilya mo. Importante yung time na nagbabanding. Yun, nandun si Ami tsaka si Gian. Hi Gian! Kung makikita nyo naman guys yung quality ng park na to, di ba? Saan ka makakita ng park na ganito sa Pinas? Napakaganda, libre, walang bayad. Kaya kagaya namin, again, na simple lang, mas prefer kasi namin pupunta ng ganitong lugar na di mo kailangan walang time pressure, walang entrance, libre, outdoor. So mas maganda para sa bonding time as a family. Yun, si Gian. Kaya ito si Gian, halos every weekend active na active kasi lagi sa outdoor, which is okay din kasi mas maganda, mas active yung bata, di ba? Hi Daddy! Hello! Hi. So yung bahay namin andun banda. Okay, look at this move daw. Okay, careful, slide. Whee! Wow! Ow! Dito rin sa Australia, maraming benefits yung government na binibigay sa family. Like every summer or parang every year or summer ba? Binibigyan nila may binibigay silang libreng $100 per kid para sa mga bata para i-spend sa mga activities, like pwede mong enroll sa swimming, taekwondo. So yun, provided ng government yun, $100 usually every summer. Swimming ni Gian kasi may water park kasi doon. Yun, nakita nyo may water park, parang water system doon para sa mga bata, kaya sobrang ganda. Parang swimming pool na din, ganun. So ngayon gusto mag-swimming ni Gian, kaya ito. Yun. Gian, here, put your bathing suit, okay? Okay, run! Sundan, tingnan natin si Gian, guys. Dito si Gian ngayon. Ayun. Ayun. Meron ding part ng park na to na pwede mag-celebrate ng events kagaya ng birthdays. Tulad niyan, may barbecue pet dyan. Tapos pwede kayo mag-celebrate ng birthdays, ng kung ano-ano.
Kaya yun. Yun nga guys, yung nakikita nyo sa likod ko, may nagse-celebrate ng birthday doon. Doon, nakita yung table, may nag-celebrate din ng birthday. Tsaka dito sa harap namin, meron ding mga balloons, may nagse-celebrate ng birthday. Kaya naisip namin next year pag nandito pa kami sa Australia o nandito pa kami sa area na to, baka dito din mag-birthday si Gian. Naman doon, merong naglalaro ng cricket. Kasi dito sa Australia, yung sports nila dito is either rugby, cricket. Rugby at cricket yung malaki dito. Yung basketball hindi masyado, parang isa sa mga major sports din nila, pero hindi kagaya sa Pinas na parang ano talaga yung basketball doon, parang number 1 sports. Dito parang nasa number 3 or number 4 lang siya, kasi yung number 1 dito is either cricket or rugby. So ayun guys, pauwi na kami. Nag-spend lang kami ng mga 1 oras dito. Naglaro lang si Gian saglit, tapos naligo. Tapos yun, uwi na kami. See you sa next vlog. Don't forget to subscribe. Bye!